Good morning mga kalabarkada. At magbe-breakfast na si Mrs. Bakit may pa-video? Ang breakfast pala namin ay daing na danggit, langkanisa at itlog. Tapos syempre may, dahil probinsya tayo, hinog na mangga. Ayun pa lang kami magbe-breakfast ni Mrs. At ang oras ay 7:42. Katatapos lang din naligo ni Mrs. At sasalang na naman sa bakbakan mamaya to. Maaga-aga. Maaga. Lalabas siya ng cheese stick. Cheese stick tapos Halika na, kumain na. ilalabas na yung benta naming siopaw. Nag-pray na ba tayo? Ha? Nag-pray na ba tayo? Oo, tapos na. Good morning ka lang sa mga viewers natin, Bea. Good morning, kain na tayo. At tayo ay mapapasabak na naman sa bentahan. Buhay tindera. Puyat sa gabi. Maagang gising sa umaga. Oh, hirap talaga magpayaman yan. Huwag mo ko binibidyo. Sige na, kumain na tayo. Ano? Tindahan queen? Anong tawag sa'yo? Siyempre, diwata. Lingle. Ling queen. Kumain ko na dyan. Alright, so kain tayo mga kalabarkada na. At good morning ulit sa inyong lahat. At mapapasabak na naman mamaya. Alright, so nais ko lang i-flex tong agahan namin dahil siyempre ako nagluto eh. Dahil ngayon lang siya nagluto. Ngayon ako nagluto ng ganyan ngayong umaga. Puro tinapay kasi. Puro tinapay, oh. Kasi laging busy. Diba? Hindi tayo makapagluto. Siyempre busy sa tindahan eh. Ngayon, nakaka-relate din tayo kay Diwata, kaya pagod-pagod din yun. Mikay! Alright mga kalabarkada na. So, kita-kits na lang po tayo sa mga next na vlog natin. Dahil may iba vlog din tayo mamaya. Patikim lang to ng vlog natin ngayong umaga. Good morning. At breakfast na po tayo. Kain na. Kain na.